Kaya, one way that God teaches us to love God is to love others also. Kaya, kung mag-aalay ka ng handog, ayan naman si handog, sa dambana para sa Diyos at naalala mong may sama ng loob sa iyo ang iyong kapatid, hmm, pag naalala mo raw na may tao masama ang loob sa iyo, ikaw ang nakaalala, ikaw yung nag-aalay. Oh. Ayan, sabi doon, oh, kung mag-aalay ka, ang kausap dito, yung nag-aalay. Sa dambana. Ibig sabihin, yung nag-worship, yung magsisimba, yung nagla love offering. At kung yung tao yung naalala na may sama ng loob sa iyo ang iyong kapatid kapwa, iwan mo muna ang iyong handog sa harap ng, harap ng dambana at makipagkasundo ka sa kanya. Makipagkasundo pag naalala mo raw at naghahandog, although pag nagmimisa ka at naalala mo yun, tapusin mo muna yung misa. tapos <laughs> tapusin mo muna yung misa, saka mo siya puntahan. Uh, actually, nung no, ako'y bago-bago sa charismatic, 30 years na po ako sa charismatic, eh. 30 ba? Uh, nagsimula kasi ako, 1993, LSS, nag-full-time ako around 1994, tama, 30 years na. Naalala ko na may tao palang may sama ng loob sa akin, kaya tapos ng misa, pinuntahan ko kinamayan ko, hey, pasensya na, hindi ko napansin, hindi mo pala nagustuhan yung sinabi ko sa'yo, kahit joke lang. Yan kung problema sa joke <laughs> Joke nga para sa'yo, pero para sa taong yon hindi. Kaya ingat din po tayo sa joke. So naalala ko yun. Naalala ko yung verse na to. Kung makipagkasundo ka sa kanya na ibig sabihin, bago tayo magsamba o sumamba sa Diyos, dapat ay maganda ang pakikitungo natin sa kapwa. Walang sama ng loob sa atin. O, pag nilayan po natin, may mga tao bang masama ang loob sa atin? Kung meron at ginawa na natin ang paraan, ginawa na po natin ang paraan para magkapagkasado, ayaw pa rin niya, paubay na ho natin sa Diyos, di ba? Kumilos na rin tayo at ipagdasal natin. Ayan. Kaya love God and love your neighbor. Ulitin ko po, isa sa mga pamamaraan para magmahal sa Diyos o umibig sa Diyos ay magmahal sa kapwa. So magkasama ho yan. Hindi pwedeng lingkod ng lingkod sa simbahan, pero ang daming kaaway. <laughs> hindi rin pwedeng uh, pagpalagay natin, uh, ano ba tawag dito, uh, medical mission or uh, outreach mission, uh, tumutulong sa iba, Tapos hindi mo nagsisimba, hindi nagwo-worship, hindi rin pwede ganyan. Dapat po pareho. May oras sa Diyos, may oras sa kapwa. Balansehin po natin. Time to serve God, time to serve others. Kung paano natin babalansahin yan, hingiin natin ang guidance ng ating Panginoon Diyos. At isa po sa mga guidance ay araw na linggo para sa ating Panginoon Diyos. Siyempre, iba. Magsimba. Magkasama ho yan. Kaya, bakit kinakailangan natin mahalin ng Diyos? Why do we need to love God? Obvious ang sagot. Unang-una, God is worth it. Abay, karapat dapat siyang mahalin. Revelations chapter 4, verse 11. You are worthy ganda ng kantang yan, di ba? Worthy, you are worthy. King of kings, Lord of lords, you are worthy. You are worthy, our Lord and God, to receive glory and honor and power for you created all things and by your will, they were created and have their being. Nilikha tayo ng Diyos. Kaya karapat dapat lang na siya ay mahalin. Isipin mo po, no, kung ilang taon ka na, dagdagan mo ng isang taon, halimbawa ako, 65 ay, sorry, sorry. <laughs> 67. Lagi ko na. 57 pala. 57. Hindi pa ho ako senior. 57 po ako. Pagpalagay ko, dagdag ko na isang taon. 58. Na ibig sabihin, 58 years ago, hindi pa ako pinapanganak. Nasaan ako? Hindi natin alam. Pero dahil sa pagmamahal ng Diyos, dahil sa dakilang ating Panginoon Diyos, narito si Brother Francis. No? Linikha ako ng Diyos. Kaya karapat dapat siyang mahalin. Thank you, Lord. At dahil pangalawang buhay ko na rin to, di ba? Operado po ako sa puso, heart attack survivor, tapos heart attack, uh, heart bypass operation, quadruple heart bypass. Medyo nangangati yung ko <laughs> Why do we need to love God? Number one, God is worth it. Pangalawa, it is a biblical command. Utos ng Diyos. Ayan naman yung utos. Kung yung mga kabataan, sabi natin kanina, ang hirap utusan. Bakit ang hirap utusan? Dahil kuminsan nakakaligtaan po natin mga magulang na dapat bata palang tinetraining na. Kina-training na sa salta ng Diyos, sinasanay na din po natin na nauutusan. Diba, yung anak kong yung bunso ko, naalala ko lang kasi dati, talagang hirap utusan nung maliit siya. Pero unti-unti na sanay, uh, at syempre natuturoan din po sa skulahan. At ayun, no, minsan hindi mo na kinakalang utusan. Siya na magdidigpit sa baba, siya na maghuhugas ng pinggan, siya na, na magluluto. Thank you sis. Buti na basa ko to. Mukha akong 48. Salamat po. Nak ka ng ating Panginoon Dios, no? Siksik liglig at umaapaw. 48. Nasaan ako? 48. Ah, sa anak ko, sa anak ko. Nawala ako doon na, ah, bata pa lang kasi dapat tinetraining na. Although ah, wag po, tayo mga magulang, wag po natin iaasa sa eskwelahan, sa mga guro, sa katikista, sa simbahan, sa pari, sa madre ang paghubog nila spiritually kasi nagsisimula talaga sa tahanan ho yun sa ating mga magulang at kung ang mga magulang hindi nakikita ng mga bata na nagsasabuhay ng salita ng Diyos salita ng Diyos o pag-ibig ng Diyos hindi na isasabuhay ng mga magulang madadamay huyan yan. kaya kinakailangan tayong mga magulang talaga ang example sa mga bata